Hmm? Ang sarap ng salsa. Sarap. Laki. Taba o, gagalgal o. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Spicy Beefsteak Tagalog. Ayan mga ka-foodies, at meron tayong rice at meron tayong sarsa. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni Bibian, gusto po namin pakilala sa inyo ang isang gaming apps. Ito po ay ang Sunny Game. Sa mga hindi pa naka-download, panoorin natin. Download ng Sunny Game, mga foodies, i-click po natin ang link na nasa description box po namin. Tapos i-click ang download, pagkatapos po install at open. Pagka-open po, lilitaw po ang register or login. Pindutin po natin register at lilitaw pong itong account, password, confirm password at OTP. Dito sa account, ilalagay po natin ating cellphone number at sa password naman po ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. At sa confirm naman po, ulitin lang natin ang password. Dito sa may OTP, i-click lang natin ang send at hintay natin dumating ang OTP code sa cellphone number na nilagay natin kanina. Pagkatating po ng OTP code, itatype po natin siya dito sa may OTP at i-click natin ang register. Pag-register po, makakapasok na po tayo sa Sunny Game at makikita na natin meron na po tayo kaagad tayong libreng 5 pesos upon registration. Ito po mga foodies, madami po silang mga games. Meron po silang Dragon vs Tiger, Red vs Black, Fruit Slot, Color Love, Fishing, Star 97, Domino at syempre ang paborito ng lahat, Tong 8. Kailangan po natin mag-cash in. Pindutin lang po natin wallet at lilitaw pong itong binding Gcash. Dito sa Gcash number, ilalagay po natin Gcash number at i-click ang send sa may OTP. Hintay lang po natin dumating ang code at saka natin siya itatype dito sa may OTP at i-click ang save. Try po natin mag-cash in ng 100. I-click natin 100. Pagkatapos po ay okay at pagkatapos po ay copy. After nun, punta na po tayo sa Gcash apps po. Pindutin po natin ang send money, tapos express send, at i-paste po natin ang number na ikinapin natin kanina. I-type po natin 100 at i-click ang next, tapos send 100 pesos. Pagka-send po, balik na po tayo sa Sunny Game at makikita natin pumasok ang ating kinash in na 100. Kung hindi naman po, i-click natin itong refresh button. Pwede na po tayo maglaro mga foodies. Subukan po natin itong Tong 8. Pindutin lang po natin Tong 8. Pagkatapos po ay pipili po tayo ng table bet at hintayin natin ang ating mga makakalaban. Ganito lang po siya sa pagbunot at pagsapaw at pwede din po tayo mag-fight at mag-challenge. Katulad ng ating tongis na nilalaro natin sa kapitbahay at malalaro natin nito nang hindi lumalabas sa ating bahay. Ang kagandahan nito mga foodies ay pwede natin i-withdraw ang mga napanalunan natin. I-click po natin withdrawal at ilalagay po natin amount na ilalabas natin. Pwede tayo mag-withdraw ng 300 up to 10,000 pesos at papasok po ito sa ating Gcash. Ganun lang po siya kadali mga foodies, kaya download na po tayo. Nasa description box po namin ang kanilang link. Ayan mga ka-foodies, napanood natin ang Sunny Game. Nasa description box po namin ang link, kaya download na po. Yes mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin, mga tamkay Kapampangan. Manganta na po, bago po kami kumain, gusto po namin magpasalamat sa mga asa nag-request po ng pagkain natin. Ito po ay si Abigail Magtoto. Ayan po, ito po yung request niyo, ma'am. Thank you so much po. Yes, God salamat bless. po. Unang subo na tayo. Ay, oo. Wow. Ay, naulog siya. Kasama ng sarsa, ball. Tayo natin to. Yeah. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Ma'am Abigail Magtoto, para sa iyo po ang unang subo. Kain tayo. Kain tayo. Sarap ng taba. Gusto ko na yung balat. Ang sarap. Ngayon lang tayo nag-ano, no? Bistig. Bistig? Kaya thank you so much kay Ma'am Abigail. Pinatikim niya sa atin yung Beefsteak Tagalog.
Hmm. Lagyan natin ng salsa yung tuon. Ang sarap ng sarsa. Sarap. Ako din yung kanin ko. Salamat. Yes. Gusto ko sibuyas tapos kanin. Ganyan. Sibuyas. Mm. Mm. Sarap ng sibuyas, no? Nagkalaman si Bala. Pangimagas natin mamaya yan. Isa tayo. Excuse me. Sibuyas. Mm. Ito, laki to. Oh. Hmm? Laki. Laki. Hindi na namin kainin yung balat. Ito na lang taba. Uminom ka. Kaparas. Kaparas pin. Manghang. Kapla spicy. Taba o, gagalgal o. Mm. Sabaw. Ayun to, masabaw na to. Mm. Anghang. Sarap.
Taba. Taba. Nanginginig ko. Anghang. Mm. Lagyan mo ng kalamansi para hindi ka maumay. Pag mo na, sisip-sipin ko mamaya yan. Ang kalamansi. Ang sarap mga kapudibis. Magluto na kayo ng ganito. Thank you so much po, Ma'am Abigail. Tamang-tama sa tag-ulan. Masarap na ulam. Ang laki ng tubig sa amin sa baba. Sino na lang ito? Asim. There's the chichi. Ay, sarap. Ay, mga foodie bis, naubos po namin ang spicy bistek Tagalog. Ayan, napakasarap po talaga. Sobrang anghang. Ayan. Pampanga kasi. At bago po kami paalam ni BBM, gusto po namin magpasalamat sa mga members po namin. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe. Platinum B, Queen Natsu, Mickey D. Albert, Me Vlog. Golden B naman po, PG Family Mukbang. Silver B naman po, J-Man Soap Channel, Jax Live, Raw and Cook Food ASMR, Kyle Popper, Mads Helen, Chenhen Capares, Julian TV, Hampas Lupang Burgis, Hungry Mangyan, Iñaki Eats, ayan. Meron po silang mga channel, please. Supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Meron po silang mga Facebook page, please mag-follow na din po kayo sa kanila. Yes, mga kapudibis. At sa mga Facebook subscribers po natin sila, Ma'am Shi I Vlog, Kyle Popper, at Cindy. Meron po sila mga channel. Please supportahan po natin sila, mag-subscribe at mag-follow na din po kayo sa mga Facebook page po nila. Shoutout po kay Cherry May Makalisang, ayan, shoutout sa'yo. At si Regina May Banyares, belated happy birthday sa'yo. Happy birthday po. Mga pamangkin ni Leia Payawan, shoutout. At si Ina May Cabrera, Gila Jane Garay, Ana Marie de Guzman, ayan, shoutout sa inyo. Shoutout. Ayan, classmate ni Sexy yan, ni Editor Susie. Tagay At na. si Lourdes Arcilia, Pisik Kapokyan, from Simbales, Kalulut, Northville, 14. At si
Lori May Delano. Ayan, thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BPM. Advance happy birthday po kay Sweet Lady Abby. Ayan, get Happy well soon birthday po, po. ma'am. Get God well bless soon. po. Yes. At shoutout din ko kay Leia Payawan Shopa. Ate I Leia love you. Kay Payawan. Baby Allison, love you. Yes, Team Matibay, Jason Laksamana, your bawa, Team Senior Matibay, love Maynay, you so much, Team Matibay. Senior Maymay, Mads Ellen, Stella Batusin, and Denya and Saleh. At kay Alma Paredes, ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. God bless po. Yes, mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, at syempre kung sinang kabalet at The Foodie Bee Vlogs. At Sunny Game po, nasa description box po namin ang link. Download na po. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.